Useful English-Tagalog questions. Who taught you that? Sino ang nagturo niyan sa'yo? Why did you say that? Bakit mo sinabi iyon? Why are you saying that? Bakit mo sinasabi iyon? Who's that man over there? Sino yung lalaking nandoon? Who's calling me? Sinong tumatawag sa akin? Do I have any choices? Mayroon ba akong pagpipilian? Who are you looking for? Sino ang hinahanap mo? Which one is your house? Alin dyan ang bahay mo? Which one is cheaper? Alin ang mas mura? Which one do you want? Alin dyan ang gusto mo? Where is he now? Nasaan siya ngayon? Where did you learn that? Saan mo natutunan iyan? Where did it happen? Saan iyon nangyari? Where can I rent a car? Saan ako pwedeng umupa ng sasakyan? What's in it? Anong nandyan? What should I wear? Anong susuotin ko? What do you think? Ano sa tingin mo? What do you have? Anong mayroon sa'yo? What do they study? Anong pinag-aaralan nila? What is your plan? Anong plano mo? What are you two talking about? Anong pinag-uusapan ninyong dalawa? Should I wait? Dapat ba akong maghintay? Is your son here? Nandito ba ang anak mo? Is it cold outside? Malamig ba sa labas? Is everything okay? Ayos lang ba ang lahat? How do you know? Paano mo nalaman? Do you understand me? Naiintindihan mo ba ako? Do you know what this means? Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Can you give me an example? Pwede mo ba akong bigyan ng halimbawa? Can you carry this for me? Pwede mo ba itong bitbitin para sa akin? How will I find out? Paano ko malalaman? Are they the same? Pareho ba sila? Will you change this for me? Papalitan mo ba ito para sa akin?
How come you forget it? Paano nangyaring nakalimutan mo? Did you survive it? Nalampasan mo ba? Can I ask you something? Pwede ba kitang tanungin? Are you afraid of me? Takot ka ba sa akin? Is this how you do it? Ganito mo ba ito ginagawa?